Hello, good morning mga ka-YouTuber. Dito ako sa labas ngayon at bibili tayo ng pampano at mag-Eschebeche tayo. Katatapos ko lang magbiyahe ng Uber. So, andito ko sa labas at bumili ako ng pampano at magluto tayo ng pampano. Gawin natin Eschebeche, masarap. Gayahin nyo ito mga ka-YouTuber at magugustuhan nyo. Sana ay huwag kayong magsawa na manood sa vlog ko at magagawa pa ako ng mga travel and food vlog. Hope you enjoy. Sige, let's go! Go, go, go!